guys, counter guys, quick guys. Si Bunso guys, oh. Si Bunso kan guys, hotdog uliha guys. Semua guys, quick semua guys. Guys. Ano ka ganyan na Bunso? Ganyan nila guys ko, kalagahan ng mantika guys. Oh, quick. Ano na yung mga kon? Hindi lalo na yun. Angkil kasi Bunso ganyan ba? Oh, nakaigo si Bunso ba? Oh. Premium na si Bunso, bitcoin ba? Biscuit. Premium guys sa 30 watt time. Ikaw ni Bunso, ano ka ni Bunso? Ano tampa? Ano? Samantang yun. Ayun nila Bunso, kanasan ni mga Bunso. Oh. Bunso, kanasan ni Bunso. Ano to? Ang lakaw. Ano ito? Bunso! Ayun. Okay na ba? Okay na ba? Sige lang.